Patay ang dalawang lalaki matapos nasaksakin ng itinuring na kaibigan sa Pili, Camarines Sur mag-aalas 10 ng gabi nitong Sabado, Hunyo 21. Kinilala ng Pili Municipal Police Station ang mga nasawi na sina alias Mario, 28 anyos, at alias Gaspar, 27 anyos, parehong binata at kapresidente ng Santa Maria, Davao Oriental. Kinilala naman ang suspect na si alias Novo, 38 anyos, may live-in partner, at residente ng Banay-Banay, Davao Oriental. Ayon sa ulat, magkakasama ang tatlo sa inuupahang bahay sa Barangay San Agustin at pawang naglalako ng mga kutson at iba pang mga gamit sa bahay. Galing sa paglako, nagkayayaan umano ang mga ito na mag-inuman. Matapos naman ang inuman, tila nabitin daw ang sospek at humingi ng alak sa mga kaibigan, subalit hindi umano nagustuhan ng sospek ang alak na ibinigay ni Mario dahil sa bawas na raw ito ng biktima. Sa galit ay pumasok sa kwarto ang sospek at kinuha ang 6 na pulgada nitong kutsilyo at doon na pinagsaksak ang mga biktima. Nagtamo ng tama sa ulo ang biktimang si Mario at tama naman sa dibdib ang tinamo ni alias Gaspar na umawat lamang sa sospek. Pumingi pa ang suspect ng isa pa. Ngunit kadahilan ng gabi na nga ng mga oras na iyon, ibinigay ng isang biktima ang kanyang iniinom na bawas na. Ngunit ikinagalit ito ng suspect at humantong na nga sa mainit na pagtatalo. Pagkatapos noon, umakyat ang suspect sa kanyang kwarto at nang bumalik, may dala na itong kutsilyo at sinugod ang isa sa mga biktima. Ngunit nasangga naman ang biktima yung kutsilyo, ngunit nasaksak pa rin ito. Nasa kustudiya pa ng PNP ang suspect na sumuko naman agad sa otoridad. Maharap siya sa 2 counts of homicide. Nakatakdaring iuwi sa Davao ang bangkay ng mga biktima. Ayon sa kapamilya ng biktima natin, ibibiyahe daw ito ngayong araw papuntang Mindanao. Davao. Nagpaalala naman ang otoridad sa publiko na huwag magpapadala sa init ng ulo, lalo na kung nasa impluwensya ng alak, para iwas asunto. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.